Magandang araw po mga kababayan. Welcome po sa Pinilakan Lakbay All, diba? Napakasarap po ng ating pagsasaluhan po ngayon. Kinukonsider na natin to sa isa sa ating national food. Nasa pinagdidebatehan pa naman. Samahan po ninyo kung paano ko pulutuin po itong ating chicken adobo, giant chicken legs na buong-buo po yung balat. Diba? At nagmamantika po talaga. Napakasarap. Siguradong marami na naman tayo maubos na kanin ito. Tara, samahan po muna ninyo akong mag-prepare. Guwapo muna tayo ng garlic oil. Siyempre yung garlic magiging crispy. Para po sa ating adobo. Kapag magpiprito po kayo o magbubusa kayo ng bawang, medium low heat lang po para dahan-dahan po siya na maging crispy. Kasi pag malakas ang apoy, masusunog tapos yung gitna, malabsa. At kapag galaw-galawin po ninyo, huwag po pa ganyan kasi didikit po sa sandok. Ayan, yung likod po. Mas maganda kung bilog ang gamit po ninyo na sandok na pang strainer. At saka pag magluluto po kayo ng ganito, kung may marites po kayong mga kapitbahay, pagbalatan nyo naman ang mabaw. Bubunan naman sa kalukuhan ko. Pagbalatin nyo naman ng bawang, may pakinabang para ma-exercise naman yung balikat. Pwede mga kaso-kaso, hindi yung ngalangala laging ini-exercise aga-aga eh. Tapos ang gantang halian makikikain sa inyo. O diba may pakinabang? Yan. Kaya naman po. O diba hindi dumidikit? Kasi pag ganaan po ninyo, meron pa po yung mga fresh na part at didikit po sa inyong sandok. Mali na. Ayan, o diba po, perfect golden brown. Ganda po ng resulta. Set aside po natin kasi mamaya gagawin po natin itong topping sa ating pong adobo. Diba? Ganyan, hindi sunog. Kaya medium low heat lang po. Kung gusto niya naman low heat, pwede rin po. Kung sa kahoy kayo magluluto ng low heat, pwede rin. Yung nga alam, makakatatlong puno kayo nakarating. Bago kayo makapagluto ng golden brown. Hindi kasi sa kahoy po kasi diba yung apoy walang masyadong pressure. Pero masarap ang sinaing sa lutong sa kahoy. Ang gagawin ko po sa manok, ipipirito ko po dito sa ating garlic oil para mas malasa. O, diba? Ang kagandahan po sa pagluto ng gantong style ng adobo, kakapit talaga yung lasa ng bawang sa ating pong niluluto. Ang hindi na makagandahan sa pagluto nito, uunahin nyo pakikipagtismisan kung baka yung mga uuwi yung anak, pumasok na ulit sa buset. Hindi siya. Siyempre, pag magluluto kayo ng ganito, iwas-iwasan nyo muna mga ladies, ha? Mag-focus muna kayo sa pamilya. Nakapit. Sarapan nyo luto ninyo. O, di ba? Mamamay, doon pa kayo umaman. Pwede ka bukayan, di ba? Ang sa kabila po, lalagyan ko ng konting asin. Ganda po ng pagkaka-prito natin. Buong-buo. Ayan, perfect po ang pagkaka-prito. Nalagay po ako ng tubig. Konti lang po, ha. Start na po natin ang pagka-adobo. Mas gusto ko po talaga yung medyo pinatutuyo. Yun po yung gusto ko sa adobo. Dali lang po, ha. Talagay lang po ako ng toy. Yan. Ito tayo ng toy. Ayoko masyadong lagyan ng maraming toyo. Toyo po sa Pilipinas, sa kalaradyo ko po ng hindi masyadong maitim na toyo. Lalagay na rin po ako ng paminta.
di ba? Panalo po natin. At takpan po natin. Yan po natin kumulo ng maayos. Mga 5 minutes. Yan, kumulo na po. Lagay na po tayo ng suka. Napakabango ng amoy. Okay na po yun. Huwag po natin tatakpan ha. Ang naglagay po tayo ng suka para hindi medyo mapakla yung may tartness. Hindi po masarap kayo yung pagganoon. Patuyin lang po natin. Habang pinatutuyo po natin, lagyan po natin ng pritong bawang para mas lumasa. Ito po, ang bawang pag pinirito at nilagay niyo po sa liquid, mas magre-release po yan ng ginamnam. Pwede ha? Ayan, kapag kulong-kulong na po, pwede na po natin baligtarin para lumasa po yung ginudbud po nating paminta. Kasi ibabaw po ng manok. Dahan-dahan lang po para hindi madurog ang manok. O, diba? Ganda po ng pagkakaprito natin. Pag kumulo na po, ibig sabihin po nun, yung mantika, hindi na po mapakla o hindi na po, wala na po yung tartness. Hindi masarap po sa dila pag kinain po ninyo. Parang dumidikit na, hindi naman mapait. Alam niyo po siguro ibig sabihin. Dito po, pwede na po tayo maglagay ng laurel. At atuyin po natin. Alam niyo po ba, habang natutuyo, pinakamaganda, busbuhusan po ninyo yung manok. Para yung pagkakaramelize po ng sauce, dumidikit po sa manok. O, di ba? Pang 5-star po ang ating chicken alaw. Konting pasensya sa pagluluto. Panalo-panalo naman. Kapag ganito po ginawa po ninyo luto sa adobo, kung meron po kayong mga kainan, sa display pa lang po, winner na kayo. Mabuhay yan! Maraming salamat na lang po sa Panginoon. Nagkasama-sama na naman po tayo. Sana safe po ang lahat. Bago pa tayo mag-umpisa, pasalamatan po muna natin ng Panginoon. Panginoon, maraming salamat na naman po sa panibagong araw o pagtatapos po ng araw po sa iba. Maraming salamat sa biyay sa aming buhay unang-una po at sa aming po mga pamilya nagmamalasakit po sa amin. Naway umiral po ang pagpapakumbaba sa puso at isipan ng bawat isa. Napakasarap pong kumilos na wala pong pinangingilag ang Panginoon. Kaya na po bahala pa sa amin. Sinusuko na po namin sa inyo lahat sa kanan ni Jesus. Amen. Umpisa na po natin. Naku po! Ito po, basmati rice. Medyo naparami yung lagay kong tubig pero okay lang. Buwagag pa naman. Hindi naman siya nagmukhang puto. Alam po ninyo, paborito kong puto, usapang puto. Puto kalasyaw po. Napakasarap po nun. Kaya po tayo ng adobo oil. Ito yung bawang. At meron din po tayong sabaw ng sinigang. Di ba? Di ba po? Ang bawang. Sabihin na natin ito. Ito. Para makahigap na sa bawang. Lagi po muna ako ng apple juice. 100%. Ha? Ngayon hindi na siya 100%. 30% na lang kasi yung tubig. 70%. Tamis po kasi. Ano po ito? Sa Finland. Ito po sa Finland. Apple juice. Finnish apple juice. Kaya matamis. Po yung sabaw po ng ano, salmon. Sinigang.
Oo. Malambot na malambot. Alam panalo. Mahinip ang kanin. Ganyan po kalambot po. Sarap. Yun. Ang galambo to. Pag sinigang po, may baboy yung mantika. Init po, no? Kaya pala, matagal pala maging. Up to the bones. So po yung sarsa ng mga natutuyo saka yung bawang. Konting natika. Ito po yung dalawa sa pinakapaborito pong ulam sa Pilipinas, sinigang at adobo po, no? Napakasarap.
Malaki po nung hita, ano? Saglita pa lang po talagang nakakabusog na. Gusto pa, hindi pa. Alam niyo po tapos na. Mainit pa kasi itong kanin eh. Medyo na-over ko ng konti, pero bukag naman. Hindi ko gano'ng kalambot. May alam ako mamaya.
Ayun ka na maubos. Laki po, oh. Paano po, bago tayo matapos, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming salamat na po sa biyaya binigyan niyo po sa amin sa araw po na to. Maraming salamat po sa mga taong positibo na nakapaligid po sa amin. Nagpapalakas po ng aming doob. Bibigay po sa amin encouragement. Makigabay po yung mga tao po na sumusuporta po sa amin. Meron kami o wala, nandiyan pa rin po sila. Lalo na po ang aming mga mahal sa buhay, Panginoon. Naway sa panahon po ngayon, meron po ang pagmalasakit, tunay na pagmamalasakit. Lalo na po sa isang komunidad, Panginoon, at sa pagkakaibigan. Kaya na po, bahala po sa amin. Sinusuko na po namin sa inyo lahat sa kanilang susawin. Para po, maraming salamat na po sa inyo oras na ilan sa pinilang alakbay. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God bless. Ingat po lagi. Magandang araw. Laban lang!